welcome to my may namin nagpapalina kami kay na ay lama sharp kamukha ko si Andrea Bernantes sharp updated sa my sharp sa house namin magliligo kasi ako. Kapalay namin kay Borosco. So, kapalay namin kay Borosco. 5 kabulan guys. So, 5 kabulan. Hi. Nagkaayo, uy, dami kayo malekos. Guys, thank you sa subscriber. Thank you guys. Thank you.